Ayan na. Tapos na yung ano niya. Hi! So, to start it off, ang question natin for today ay, what would you do when Jesus knocks on your door? Limit to 3 answers only. Ayan yung picture ni Jesus na kumakatok sa door. Oh, galing ah. Kumakatok, hindi pa bukas yung pinto ha? Kumakatok Hindi pa pa lang. kumakatok, hindi pa Kumakatok. Okay, okay. Okay, Barangay Inocentes. Ako. Number 1. Si Tat nandito na. Okay. 1 to 3, no? Number 1, kaya siya kumakatok kasi nasa labas siya. So, kailangan ko papasukin. Bubuksan yung pinto, papasukin. So, papapasukin siya. Number 1. At saka hindi ko na siya tatanungin bakit siya nasa labas, bakit siya, anong kailangan niya. Basta papasukin, pasok po kayo. Number 2, papakainin at the same time magkwekwentuhan with Jesus. Ayun. Tapos number 3, I will ask Jesus na doon na lang tumira sa amin. Yun po. 1 to 3. Thank you. Pwede ba mga kapitbahay sa inyo? Pwede. Pwede, maraming lutong ulam. Si Nanay. Sige. Good evening sa US. Good afternoon, Philippines. Mabuhay. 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 Ako, kung may kumakatok sa pinto, Si Jesus alam ang ko na kumakatok. si Jesus ang kumakatok, bubuksan ko yung pinto at papapasukin ko, welcome Jesus. Pagkatapos, uupuin ko siya dito sa mesa, mag-o-offer ako sa kanya ng food and drinks. Then, habang siya'y kumakain, tatanong ko sa kanya, Jesus, 48 years mo akong inalagaan. Ngayon, tanong ko sa iyo, kung ano yung plano mo sa buhay ko. Bakit ako inalagaan mo within 48 years? Yun. 48? Okay? Ah. Ayun na. Okay na? Yung para sa akin, kung nangangatok si Jesus Christ, pero yung kapitbahay, kung mangangatok, hindi ko papapasukin. Kasi tiyak manghihingi. Para sa akin, pag tatanggapin si Jesus Christ tapos luluhod ako at sasabihin ko, maraming salamat at ako'y pinagpalang dalawin. At saka yung pangalawa, thank you Lord and my God. At ang pangatlo, thank you Lord, you are my blessing. Yan na po. Dan. Lancaster. Kami na ba? Oo. Wala si Tita Ami. Sorry, we're late. Ayan. Pau, ikaw muna. Siguro, what would I do when Jesus knocks on my door? Siguro, first thing, syempre, yayakapin ko siya. And then, sabi ako ng thank you for sacrificing your life to us. And yung third one, siguro, magpapapray. Magpapray kami together. So, yan. Thank you. Ayun, okay. So, nung nalaman ko tong question na to, binasa ko. Tapos, andito si Omay nung nakaraan, nung pinost yun. Sabi ko, Omay, ikaw, anong sagot mo kapag nag-knock si God sa door mo, si Jesus sa door nyo, anong gagawin mo? Tapos, sabi niya sa akin, una, yung kanya daw, una, pagbubuksan niya kasi nasilap niya si Jesus. Number 2, papapasukin niya daw.
Number 3, pakakainin niya daw. So, sabi niya, ang dali naman ang tanong niyo. So, Pareho kami na sagot. parehas kayo nasagot, Tita Ams. Ayun. Tapos yung sa akin naman, kapag ka, kunyari, nag-knock Jesus sa door, syempre, una papapasukin ko. Tapos, number 2, magte-thank you ako sa kanya for everything, yung blessing, for giving yung life ni Jesus, that I may be saved. And then the third one is ask him, what else can I do to serve his glory? So yon, kasi gusto ko rin malaman kung ano pa yung mga bagay na magpapasaya sa kanya and kay God. That's it. Thank you. Thank you. Pa, Amariles. Kami na. Alam mo, madali yung question, kaya lang, yung malalim kung i-analyze mo. Ako, kung may experience ko lang talaga na kakatok si Jesus, pag pinagbuksan ko siya, unang-una gusto ko yakapin siya. Gusto kong damahin siya, alam mo yon, yung talagang, kasi for a long time, spiritual eh. Hindi mo siya nakikita, hindi sumasamba ka, naniniwala ka, na merong na reality siya, real siya, totoo siya sa buhay mo, buhay siya. Pero ito, totoo talaga, gusto kong madama siya. Gusto kong makita yung, Lord, nasan yung pako? Yung pinako ka? Nasan yung tinusok ka sa tagiliran? Yung crown mo? Gusto kong yakapin. And then, may purpose si Jesus kung bakit kumatok sa'yo eh. Hindi ba? Hindi naman kakatok yan na mamimigay ako ng ayuda ay. Hindi ba? Of course, thank you. Pero may purpose yan. Meron siyang gustong sabihin. Gusto kong malaman, Lord, ano po yung gusto mong sabihin sa akin? So, I can obey. No? Ganun lang naman ang gusto niya eh. Yung maging obedient child ka. So, Panginoon, ano ba yung nais mong sabihin kaya kumakatok sa akin? And then pangatlo, siyempre ipaghahanda mo, and then yung papapray ako, ano man yung prayer request ko, kasi pag sa Bible, sa pagbabasa ko ng Bible, pag dumating si Jesus, merong miracle na mangyayari. Kahit saan yan, pag nagpakita siya, merong miracle na nangyayari. Hindi ba? When he moves, miracles happen. So pagka pumatok sa'yo, ibig sabihin may miracle na darating. Meron siyang gustong sabihin sa'yo. And then yung in return, gusto ka siyang yakapin. Yon, yung tatlong yon. Amen. Lapit. Lapit ka. Siguro to me, pag nakita ko yung presence ni Lord, so depende, of course, He's a spiritual God. The first thing ang gagawin ko as He comes into our household, embrace ko siya talaga. Yung talagang matagal. Yun. Ma-feel ko yung presence niya talaga. And then, I would like to worship Him. And then ask Him kung anong purpose ng visit niya. Kung that I am, how do you say this? Of course, it's going to be Spend time with Him. It's quite an experience to have a visitation from the Lord in reality. And then, you would like to worship Him and find out kung ano yung purpose ng visitation ni Lord, and then to be able to fulfill kung ano yung sinabi ni Ike na meron siyang purpose kung bakit He will come and visit you. And then ask Him that He will bless you to give you the grace to do His will, to fulfill lahat ng mga gusto niya ipagawa sa iyo.
And then also ask him to pray over us and to bless us. Yon. That's because it's only one of a kind of an experience. So I hope that's it, because he will really come and visit us. And when the time comes, we know already what's in our heart and how we're going to prepare for that visitation. Yeah, that's Amen. it. Amen. Masakit sa likod. Okay. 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 Done. Thank you, Kuya Ay. Thank you. Thank Okay, you, Tita thank Ann. you. Ikaw muna. Yun nga sabi nila, Kuya Ay, madali yung tanong pero medyo, alam niyo, medyo deep talaga siya eh. Ako yung pumasok sa isip ko yun, okay, si Jesus. Paano ko malalaman na si Jesus yung kakatok? Yung parang rich ba ako, na matutulad ba ako dati sa katulad ng mga tao dati na even though na sinasabi na niya na siya yung Christ, wala pa din naniniwala sa kanya na kahit isang katutak na miracle yung ginawa niya, ilan pa din yung nag-follow sa kanya. Pero syempre, hindi naman. Ang tanong kasi talaga, si Jesus yung kakatok sa atin. So, ang ano sa akin kasi, sabi nila pag bumalik si Jesus, di ba parang isa-separate niya na yung mga tao, di ba yung mga maiwan tsaka yung mga kukunin niya. So kung kumatok yun sa bahay namin, syempre talagang, di ba yung masayang-masaya talaga yung parang isa ka sa mga napili niya na maiwan na napili niya. Tapos, of course, papapasukin ko siya. Tapos, feeling ko talaga, hindi ako makakagalaw. Kasi kung yung pag na-feel natin yung Holy Spirit, iba eh, kaya nga tayong paluhodin, pahigain. Paano pa mismo kung si Jesus Christ? Talagang, ngayon talaga hindi ko pa din masabi kung ano yung gagawin ko. Baka nga magsalita, hindi ko kaya magsalita kung talagang siya yung kakatok sa pintuan namin. So, yun lang. Ako naman, unang kong gagawin, syempre papapasukin. Tapos, pangalawa, parang feeling ko din hindi ako makakapagsalita. Parang iiyak lang talaga ako. Tapos, ihahag ko lang si Jesus. Talagang, alam mo yun, parang yung tatay na nasa abroad, tapos dumating ng matagal, yung parang speechless ka, sobrang wala kang masabi kundi iyak ka lang ng iyak, ihahag mo lang, parang gano'n, thank you ka lang kasi dumating na siya. Parang yun din yung naisip ko, parang wala akong masasabi na, parang speechless, more than anything words na masasabi, parang yun siguro, yung presence niya sobrang saya nung pag dumating yung time na kumatok talaga si Jesus sa bahay. Okay. Tanong na lang natin kung sino yung pipiliin niyo natin. Nakapatokan. Sino yung mauna sa amin? One of these days, may kakatok sa atin. Ayun lang po. Thank you. Thank you. Next. Sa akin po, first, accept si God. Second, hihingi po ako ng forgiveness para sa mga taong nasaktan ko at nakasakit sa akin. Kasi may mga pagkakataon na hindi tayo aware na nakakasakit na pala tayo sa words and actions natin towards others, not knowing na nakakasakit na tayo. And third, repent. Yan lang po. Okay. Chelsea. Lola, oh. Chelsea. Saka si Mami. At saka yung si Chuchi. Chelsea, ikaw. May sabihin si Chelsea? No? Kami na. Ikaw muna. Sa akin siguro, pag kumatok, syempre papapasukin. Tapos, magte-thank you ako. Yun yung first thing na gagawin ko. Thank you for all the blessings. At saka yung faithfulness ni Lord, no? Tapos malamang, kaya kumakatok si Lord, maniningil ng utang. Naniningil siguro ng utang. So, luluhod ako mag-ask for forgiveness.
Malamang marami akong utang. Yung mga pagkakamali mo ba, kay Lord mismo, tsaka sa mga kapwa-tao mo. Miski yung maling pag-iisip natin, ano rin yun pagkakasala din. So, yun. Siguro, kaya ako kakatakoy ni Lord dahil maniningil ng utang. Tapos, yung pinakahuli, bibigyan ko siya ng isang material na bagay. Yung picture nating pamilya. Sabihin ko sa kanya, i-keep niya sa sa pocket niya kahit saan para lagi niya tayong i-bless. Yun lang. Okay. Siyempre, papapasukin. Tapos, magta-thank you ako. Gaya-gaya. Okay. Tapos, hindi, meron ako sabihin na hindi kagaya sa'yo. Tapos, mag-a-ask ng forgiveness. Gaya-gaya. Copy ka ta. Ano pang isa? Tapos, magpapa-selfie ako sa kanya. Yun yung sa akin May dagdag Kasi, para pag may selfie, di lagi mo siyang naaalala at hindi ka makakalimot. At maalala ka rin niya. Tapos ipopost mo sa FB. Papost ko sa FB. Tapos pareho din yung question ni JR kung sino yung papiliin sa amin. Yun lang. Okay. Next, Dalton. Okay, sa akin po, syempre, pagbubuksan ko, tapos pag nakita ko na talaga sa harapan ko is, hindi ko naman alam kung ano yung gagawin ko, pwede kong sabihin. Ang gagawin ko na lang is magte-thank you ako. Kung ano man yung purpose niya ng pagkatok sa pintuan namin, I will just say thank you. Yun lang po. Ako, dahil napapasok niya na, so hindi na counted yung pagpapapasok kasi nasa isang bahay lang naman kami. So, number 1, pareho kami ni Ate Eugene. Magpapapicture ako sa kanya. Number 2, ayain ko siyang mag-worship. Kasi gusto ko ma-feel yung maka-duet o makasama si Lord in worship. Tapos, number 3, ayain ko siyang magkape para magkwentuhan kami. Kung hindi siya nagkakape. Pwede siyang mag-tea o kaya mag-wine. Kasi nag-wine si Lord ayon sa Bible. So, mag-wine na lang kami. Mag-wine kami tapos magkwentuhan kami. Red or white? Red. Or white? Sa Bible kasi mukhang red wine yun. So, red wine. So, yun ang gagawin namin. May proof yun kasi may picture kami together. Hindi soju Hindi, wine. Okay. Ali, Tito Ed. Sa akin, siyempre, papapasukin. Lahat naman tayo magpapasok Papapasukin. Secondly, siguro, salamat at napiling nadalaw. Ayun. At pangatlo, ayayin ko siya mag-pray na sana mawala na ang COVID sa buong mundo. Makatuklas na ng gamot para sa COVID para masaya. Yun lang. Kita Ali. Anong tawag doon? Yun, lahat sinabi nyo na Nasabi nyo ng lahat. Lahat tama yun. Unang-una, syempre, pag may kumatok, papapasukin. Yun nga, hindi natin alam kung sino kung kailan at sino at dahil hindi natin siya nakikita. Pero ang unang-una kong gagawin, siguro luluhod ako. Pagkabukas ng pinto at pumasok siya, luluhod ako. At siguro umiiyak na ako, hindi pa ako nakakapagsalita, iiyak na ako. Pangalawa, magpapaalam ako kung pwede ko siyang yakapin.
Dahil alam niyo naman, King of all kings, ika nga, sa bilang paggalang, sasabihin kong pwede ko ba siyang yakapin? At ang pangatlo, siyempre, pasasalamatan ko siya sa lahat ng biyayang pinagkaloob niya sa atin. At hihingi rin ako ng forgiveness dahil lahat naman tayo ay nagkamali at nagkasala. At lastly, thanks for everything, Lord. Yun lang. Okay. Si Cha ang magli-lead. Ready ka na, Cha? Yes. Charlize, mag-pray muna tayo. Okay. Dear God, maraming salamat at nagtipon-tipon uli kami via Zoom. Naway pagpalain niyo po si Charlize na magbibigay ng diskusyon at mapag-aralan namin ang inyong mga salita. Naway maging acceptable po sa inyo ang magiging mensahe ni Charlize. This I pray in Jesus' name. Amen. Mag-mute ako. Naka-mute. Naka-mute. Charlie. Charlie, saka-mute ka. Remember this commercial from Electrolux? Yung advertisement ng Electrolux. Advertisement ng Electrolux. Hindi yan. It's like Jesus standing by the door, knocking and offering us something. But unlike Electrolux product, what Jesus is offering us is for free and everlasting. According to Revelation chapter 3 verse 20, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and dine with him, and he with me. What does knocking means? The door symbolizes our heart. Jesus did not force himself into our hearts. That's why he is knocking and asking permission to enter. But how can we know if Jesus is knocking on our doors? We can know through challenging situations. Sometimes the only way for God to get our attention, if we've been ignoring his other attempts, is to put us in situations that we can't handle without him. He knocks and said something. Revelation chapter 3, verse 19 gives us a hint of what Jesus could have said. Those whom I love, I approve and discipline, to be zealous and repent. Jesus is not only knocking, he is also speaking. If any man hears my voice, have you ever wondered what Jesus was saying from the outside of your door? Manghingi tayo ng tawad sa mga mali at kasalanan na ating nagawa. Kay God, sa kapwa natin at yung mga taong mali ang pag-iisip.
Will you be surprised and have second thoughts in opening the door or even refuse to let Jesus in? Ano po ba ang ginagawa natin kung may kumakatok sa ating pintuan? Di pa po ba sinisilip muna natin o tinatanong kung sino bagong magbukas ng pinto? Kung ayaw natin papasukin yung taong kumakatok, usually gumagawa tayo ng rason kung bakit di ka available tumanggap ng bisita. Katulad ng busy ako ngayon at walang time. Masama ang pakiramdam or hindi na lang papansinin yung katok. When you decide to open the door and welcome Jesus into your heart, what's the first thing you will think of? Do you think God will criticize how messy or dirty your house is? Balikan po natin yung Revelation chapter 3, verse 20. It says, I will come into him and dine with him and he with me. Hindi po tayo susumbatan ni Lord once we decide to accept him into our life. Teka muna, bakit nga ba dumadalaw si Jesus sa atin at kumakatok sa ating pintuan? Bakit kailangan gawin niya ni Lord sa ating lahat na makasalanan? It is because of His glorious mercy and grace that God seeks us. Si God po ang humahanap sa atin. Pero hindi na tayo nahanap para manumbat, maningil ng utang, magbenta, or makichismis. He came into the very world he created, but the world didn't recognize him. He came to his own people, and even they rejected him. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become children of God. Napakaganda po tong assurance kay Lord. Kumbaga, sa produkto may lifetime, warranty at garantisado. This is how blessed we are and we should always be thankful of. Jesus has come for the relationship. He does not force his way in or arrive in order to condemn us. Rather, Jesus knocks on the door of our heart in order to present a gift, the gift of himself, so that through him we may become children of God. Thank you, Lord, for your amazing grace. Amen. Hey! Good job! Ang galing. Oh, Tita Cherry, naka-mic. Cherry. Naka-mute siya. Marami sinabi si Tita Cherry. Naka-mute ka, ate. Oo nga, no? Okay. Merong thanks, Charlies. Merong meron silang repair na sandali lang. Wow. Magising na ba? Magising na. Pagpapatid. Ay. Good job. Ang galing, Charlies. Wait lang. Technical difficulties. Oo, pala yung... Wait lang, Mali. Bakit mo nilagay sa... Si Charlie sa mag-close nung ano. Hindi. Wait. Nandun eh. Ano si Charlie? Sandali lang. Ito pala. Parating na yan. Ayun, ayan. Wait lang. Ayun, wow. Okay. Wait lang. Yan. Surprise, nagigitara. Kaliwa. Kaliwa, oh. Walang sounds. Walang sound. Ate, pag share ka, i-click mo yung with audio. Yun sa babang parang ititik mo muna yon. So, cancel ka muna ng share.
Tapos, Cancel. Stop. stop share. Tapos, Tapos, di ba, mag-share ka. Meron okay. TikTok sa baba na with audio. Dalawa. Na parang checkbox. Share computer sound. There. Ayun. So yung Electrolux pala, hindi nyo narinig? Hindi. Hindi din. Sorry, Charlie. Okay lang po. Magagaling dyan eh, mga teki-teki. Gitara eh. Ito na. Buti na lang. Ay, ano to? X. Ano mo, restart mo, honey. Ha? Restart. Saan to? Ano mo, balik mo. Yeah. Okay. Click. Yeah, meron na? Yes. Na. Mahina lang. Pinalakas. Add ng volume. Naka 100 na eh. Mahina. Paano malalakasan? Yung sa video, di ba naka-embed to sa YouTube? Tingnan mo nga, tita, kung yung Yeah. Ayan. Ay, naka-max na din eh. Medyo lumakas na. Medyo lumakas na. Wait. Say. Sorry, Palpakyo, hindi malakas eh. Hindi na, okay. Naintindihan naman eh. Okay. Pati yung gitara ni Chelsea eh. Ang galing mag-violin ni Chelsea. Di ba violin yun? Hindi yun eh. Maliit eh. Joke lang. Thank you. Pandoria. Thank you, Chelsea. Thank you, Charlie's Chelsea. Thank you. Walang huli. Chelsea, dapat kasali siya. Oh. Chelsea. Galing, Chelsea. Kasali nyo. Kasali yan. Chelsea! Umalis na. So, si Mami. Sino magpe-pray? Prayer. Kami. Prayer po ngayon ay si Ate Cherry, si Eugene, and then andyan ba si Jess? Si Jess yung last. Ako na lang magko-cover kay Jess. Okay. So ako muna. Oo. Okay. Pray na po tayo. Let's all bow down our heads. Dear Heavenly Father, we thank you for your goodness and for all your blessings. Maraming salamat na you are able to bring hope through even during the pandemic, the devastating typhoons, and our toughest times. We pray for the COVID vaccines, that those will be available soon at maging available para sa lahat ng mga tao, mayaman man o mahirap. Maging libre sana to para sa lahat at hindi na
magpabayad ang gobyerno para magkaroon po ng vaccine ang bawat isa sa buong mundo. Pinagpe-pray po namin ang pamilya na magkaroon ng shield of protection sa COVID-19. Nagiging grabe po ito dito po sa bansa ng Amerika. Naway ito po ay malunasan na at marami na pong naghihirap, marami na pong di nagkita-kita na pamilya, miski na po during the holidays at naway matigil na po ito. Pinagpipray po rin namin ang mga friends and loved ones who recently passed away. Si Joy Natividad, Edgar Nebriaga, Jeric Nebriaga, Tammy Caper, Fel Calma, Roberta Allen, Willie Torres, and Feli Dionco. We pray for comfort, strength, and peace of mind para po sa lahat ng mga naiwang pamilya. Bigyan niyo po sila na maging strong po sila to cope with this trying times. Pinagpipray din po namin si Ona for complete healing sa kanyang ovarian cyst and hormonal issues. More sales din sa Carewell Pharmacy at magkakaroon po ng yung interview result po ni Jonah sa digital PR job na pinag-a-applyan niya, na sana po siya po ay matanggap at maging matulungan po sila sa kanilang maging provision po ito sa kanilang mga pangangailangan. Prayer din po kay Tita Lucille para po sa kanyang dialysis treatment at meron po siyang schedule na cataract surgery sa December 1st, sa Tuesday na po ito. Naway maging successful dahil po ito na lang po yung mata na nakakakita sa kanya. May you give her strength and na matugunan po ng katawan niya ang pagdadialysis niya na MWF po ito. Pinagpe-pray po rin namin ang continuous protection para po kay nanay at maging matatag po ang kanyang pangangatawan at protection and strength din po kay Ami at kay Kuya Jonat na pareho po silang nasa isang tahanan. At protection and provision for Jessica at kay Charlize, Chelsea, doon po sa kanilang bahay, bagong bahay ngayon sa Tivoli. Naway magkaroon din po ng maraming kliyente at laging ma-meet ni Jessica ang kanyang weekly goals, target sa Lala Move. At naway itong pong mga kliyente niya ay marami pong maging transaksyon para po maganda po ang resulta sa kanyang komisyon. This I pray in Jesus' name. Amen. Amen. O God, we gather together, separated by life-saving distancing, but united more than ever in spirit. We know we are in a war against COVID-19 together, and the more together we are, the better and stronger we will emerge. We know the challenges are enormous, yet so are the opportunities. That whether we are in isolation with loved ones or alone, we will have abundance of time. We commit to using that time to the max to help those in greater need in whatever we can. We know we have the opportunity and time to be lifesavers and life enhancers. We give thanks for those who are in the front line taking care of those who are not well.
We give thanks for the researchers who are working at breakneck speed to find cure for a vaccine. We give thanks for our leaders for their dedication to all of us. And we give thanks for the providers of our daily needs who go to work in spite of the risk. We give thanks for those who have ramped up their ability to produce life saving supplies. And we pray for the well being of all of our lifesavers, for those enduring difficulty, that they may overcome their challenges. We ask you, O Lord, to bless us, to continue to bless us through these tiring times. In addition, we'd like to pray for Ike and Anne, favor in their business, that they may be able to close a deal and receive down payment from BeltServe and NextGem. We pray for the sale of their property in Calatagan, Batangas. We also want to thank you for Alicia Baltasar's homecoming, praying for her complete recovery from her heart operation. Thanksgiving for Tita Mir de Guzman's good CT scan result. Prayer for her last chemo session this past November 30th. And we are also praying for JR and Marlette that they may be able to sell their condo in Tivoli. Claiming God's miraculous healing for Jiki La Chica, who has been on dialysis due to terminal pancreatic cancer. And now that's for her current chemo due to terminal pancreatic cancer. And finally, full recovery and good health for Pauline's dad from COVID-19. We pray in Jesus' name. Amen. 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 Dear Heavenly Father, we are praying for protection for Chrome because he goes to work every day. May you protect him during his interaction with customers and co-workers. We pray for the successful vaccine trial of anti-COVID vaccine trial and for its soonest availability to public. Nabanggit ko na po sa inyo na sana po ay maging available to sa lahat po ng tao na libre at sana po mag-provide po ang gobyerno na matulungan po ang mga tao, ang bawat isa na makakuha po nitong vaccine pagkatapos po na successful na trial nito. We pray for peaceful election results at turnover ng power sa naging bagong presidente at vice-presidente dito sa Amerika. Sana po ay magkaroon ng smooth transition mula po kay Presidente Trump to newly elected President Biden. Thanksgiving for Tito Eric's successful operation and prayer for his quick and complete recovery. Pagpatuloy niyo po ang sana po ay tuloy-tuloy na po ang recovery po ni Tito Eric at sana ay wala na pong maging komplikasyon ang naging sa kanyang operasyon. A special prayer para sa mga biktima po ng typhoon sa Pilipinas, claiming God's safety, provision, and comfort be upon them. And let us please pray na yung pong COVID rate in the US will go down, especially sa California, Illinois, and Virginia. Also for Canada and whole of the Philippines, nagiging grabe na po dito sa Amerika ang COVID. Sana po ay
malunasan na po ito. Kailangan na po namin ng vaccine at sana po ay maging successful yung mga trials 100%. At naway itong mga vaccine na to na pag nabigay na po sa tao ay walang side effects at maging manumbalik na po sa normal ang mga gawain ng mga tao, maging sa mga trabaho, sa mga nawalan ng trabaho ay magkaroon na po ng mga trabaho at yung mga businesses na bumagsak dahil po dito sa pandemic, sana po sila po ay makabangon. Renew our spirits, our Lord. Fill us with your peace and joy. We love you and we need you, O Lord, this day and every day. This I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Sinong magtutuloy? Thank you. All right. So, as we end, before we take our picture, ayan, ito kasing special, itong ating prayer session dahil it's about Thanksgiving. So, alam mo yun, like small things like roof on our head, dapat magpasalamat tayo kay Lord that we have food, we are safe, that we have family, andyan, we are praying together. Kung may magkasakit man na pinagagaling agad ni Lord, ganun tayo kalakas kay Lord eh. And also like what Charlie said earlier, sabi nga niya, di ba, we have to thank God for sending Jesus Christ in our lives that we may become God's children. So that is also something that, of course, we have to say thank you for above anything else. So that being said, we have prepared something very special for everyone. Okay, let me just share my screen. Bawal umiyak, baka may maiyak na naman. Tissue. Kaya tumatanggap ng Nanay, donation tissue. yung mga nakikita nyo sa screen. Iiyak. Okay. This is for us. Para sa ating mga nasa prayer session. Enjoy. Amazing grace, how sweet the sound that save a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield in portion be, as long as life
nothing new. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God, who called me here below, will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. Ayos ah. Feel na feel. Good job. Galing. Ganda niya naman. Drama. Yeah. Oh. So, Ayos. kami naman ha. Sa Meron ka na palang December pwedeng 25. gawin. 25, sasayaw kami. Mangangaroling tol. Tol, mangangaroling tayo. Kami naman magkakapatid. Oh, kami. Pakita naman natin ang talent. Ang ganda Ay, ng oras natin. Kumatok muna kayo dahil kung magkakaroling kayo, baka hindi kayo pagbuksan. Yun nga. No. Approve. Maganda. Thank you. Thank you. Thank you. Picture, picture. Terry and Ayan. Charisma. Okay, Good red. job. Good job. Dito and okay. Okay, 1, 2, 3. Teka, hindi panda. Nakita natin si Mickey Mouse. Natutulog tong katabi ko eh. Mickey Mouse. Sige. 1, 2, 3. Isa pa. Okay. Isa pa. Dami naman. Isa pa daw sa mga ngaruling. Okay, wait. Inigo. My doctor. Ay, Inigo. Ay, si Jana, wala. Jana. 1, 2, 3. Lumilipad ako. Nice. Asan Jana? Thank you. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. Bye. Ang ganda ng oras natin, no? Ganda. Short lang, short. Galing. Thanksgiving edition. Maganda. Alright. Bye-bye. Wala bang Maglolong sleep din tayo ha. Wala bang Chelsea. makain? Happy birthday! Asa yung celebrant na wala? Hey, happy birthday. Nawala yung Jonah, celebrant. Birthday, Cha. Jonah, birthday. November 1. Jonah, happy birthday. Happy birthday, John. JY. Happy birthday. Oh, let's sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Bye, Ona. Nawala. Ayun na, nawala na.
All right. Bye, guys. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Mwah, mwah.